Good morning, good morning, good morning. Time check tayo, 11 AM. Medyo na late yung start ng ating ride ngayong araw kasi wala, biglaan lang to. Wala sa plano. Punta kami ngayon sa Agoo Eco Park. So nandito na kami sa San Fabian. Umalis kami ng 10:40 mga ganyan. Nandito na kami sa San Fabian. Meron pa kaming ilang bayan para makarating sa Agoo. Malapit lang naman yun, parang 1 oras lang ata lahat galing Dagupan. Ayan o, ang linis ng daan dito sa dulo ng San Fabian. Ito isa sa mga magandang daan dito sa San Fabian. Ayan o, medyo boundary na ito, pa-boundary na ng La Union. Enjoyin lang natin yung yung ride kasi wala naman talaga tayong pupuntahan ngayon. Tsaka parang napakaaga at init pa doon sa Eco Park if ever na maaga tayong makarating. Kaya kailangan hindi na tayo maabot ng dito sa La Union kasi wala tayong vest. 6 PM ata hanggang 6 AM nang huli sila ng mga walang vest. Agoo, 25 kilometers. You know, welcome to LU. LU na tayo. LU. Shout out pala sa mga mga totoong sumusuporta sa atin. May mga ilan-ilan din na nagtatanong kung bakit hindi na tayo nag-upload ng video. Isang taon na din siguro yung last na upload ko. Nag-vlog kami nung pumunta kami sa Katutubo. Nag-camp kami doon nung nakaraan lang, last week lang. Kaso parang wala atang sound yung video, kaya hindi ko ma-edit, hindi ko ma-upload. Hindi naman tayo nagmamadali tayo ng spot na doon sa may lilim. Palipad tayo. West Philippine Sea, atin yan. Dito tayo guys, palipad tayo. Ayun. So nakapagpalipad tayo saglit ng drone. Nakakakaba kasi di naman tayo marunong magpalipad ng drone. Welcome to Agoo. So ibig sabihin malapit na tayo sa Eco Park. Grabe. So tapos na kami kumain. Hindi namin bilag kasi Jollibee naman yan. So wala naman na kayo makikitang ibang dyan. Punta na kami sa Eco Park. Dito, liliko tayo dito. Pwede na bang lumiko dito? Pwede bang lumiko dito? Pwede siguro, wala namang stoplight, no? Okay. Ay, tatay. Nawawalan na yata tayo. Beach na ba? Ay, no, nakikita ko na yung dagat, Dagat ba yan? Ah, yes, hindi tayo nawawala. Nandito na nga tayo. First time ko dito sa Baywalk. Ito, dulo pa lang ito, hindi pa nagagawa. Hindi, mahaba na. Mahaba na, no? Tapos, uy, wow! Sakit sa eyes. Liwanag masyado. Uy, property for sale, Bilhin natin yan pag nakaano tayo. 1 million subscribers. Naka-solar na din sila dito. Yun na yung Eco Park, No? Yung mga puno na halos pare-parehas. Mabor.
Ito yung medyo hindi na maintain na ano part. Ah, what the heck? May ilog pala. Tapos pwedeng maligo dito. Ay, ayos mag-drone ata tayo doon. No. So, putol. Putol pala ito. Sabi ko na nga Barbie walastik putol. Ibig sabihin ikot tayo, pastilan, malayo pa. Alis na, punta natin to. Sabagay, wala naman tayong plano talaga. Sheesh! Ang ganda. Ang ganda. Kalsada pa lang to. Grabe, wala tayong kasabay. Liliko tayo dito. Tapos liliko dito. Ay, wow, welcome to Agoo Eco Park. Dito na yun. Okay. Ha? Yee! Tayo. Hello po. Papasyal po. 40. 40, dalawa na po kami. Okay po. Pangalan mo para sa receipt. Jefferson po. Kapilito po. Gorospe. Ay wow, dito na tayo. Ang ganda. Yun Wow. Wow. Ay, ang ganda Iba. Meron pa silang playground din. At meron mga naglalaro. Hindi ko alam kung ano yung mga yan. Schools. Yun Eco Tourism Park. Ikutin muna natin tapos balik tayo dito. Ikutin muna natin tapos balik tayo dito. Ay, may mga ano din sila, mga trails. Tapos dito pa. Meron pa pala dito. Meron din doon, maganda din doon Tapos meron dito. Ito na yung sa kalahati nung kalahati nung yung pinuntahan natin. Ay, dumapa pa dito Di na malayan na, malalim na ang gabi. Wala lang kaming dalang mga panig kanto. Di kahit mini kasabi-sabi. Pero malbali dyan yun. Wow boy. Pwede walkway nila ito. Subukan nga natin mag-video saan. Labas ko yung camera. What's up guys? So medyo makulimlim na dito sa Agoo Eco Park. Mga gamit namin walang panangga sa ulan. Clean ang kamay ko. Dito sa Jura, special mention Jura.
Baba yung kamay. Shout out kay Romer. Good morning, good morning, good morning. Ganda dito, para ka lang nasa ano? Para ka lang nasa Korea. Agoo Eco Park. Para ka nasa ano? Wala, di pa lang. Di pa naman ako nakakapunta sa Korea. Hello guys, nagpapadali na kaming kumuha ng ano, ng shot namin kasi medyo paulan na. Baka na mag ground shot dito. Yan. Pero okay lang. Tapos yun na namin yung ano namin, Agoo adventure namin kasi man karola kumukulog na saka wala kami mga dalang mga pang ano sa panangga sa ulan, kaya biyahe na kami pauwi kung hindi na kami maabutan ng ulan. A few moments later. So guys, yun na nga, inabutan kami ng ulan dito sa Agoo. Dahil malamig ang panahon, mag-halo-halo kami. Tsaka ice cream. Hello. Taas na ulan.